Hello guys, mag-unbox tayo ng pinakamalaking gamit na i-unbox ko. Or i-unbox or na-unbox? I-unbox pa lang. Pinakamalaking unboxing. Ano siya? Refrigerator. Bigay sa akin ng auntie ko. Ito ba naman ako dito? So ito nga, refrigerator. Bigay sa akin ng auntie ko. Nandito nga pala ako sa sa bahay na binili din niya para sa akin. Para sa amin ng nanay ko. Pero ako yung tumitira. So, kaysa naman nakasulok ako sa kanila, sa mga magulang ko, sa mga nandoon sa madami na sila doon. Tapos, ako pa yung pinakamatandang bata doon. Pinakamatandang bata. So, yun. Magsasarili na ako. Magbubukod. Pansamantala muna naman pati ako dito muna. Pansamantala muna ako dito dahil sa mga susunod na linggo siguro, pupunta ako sa Montalban para mag-test na. So, pagkatapos ng mga ganun-ganun, pag uwi ako ng Mindoro, dito ako tutuloy. Hindi na dun sa mga magulang ko doon na marami na sila doon. So yun nga, first night ko dito sa bahay na to. At mag-unbox na ako ng refrigerator. Umpisa na natin. Ano to? Single door lang to. Pang ano lang? Pang isahan lang talaga. Ano ba? Haggard ako, naglipat ako ng mga gamit ko. Medyo pagod na. Silver. Sirain ko na kaya. Sinaano yata. Magugugot nga pala ba. Sa bubong ano naman hindi nga pala hindi ka energy efficient kasi siya ano ba to 0.95 kilowatt per 24 hours. So, 10 piso. Sabihin natin ang 10 pesos ang kilowatt hour. So, in 24 hours, 10 piso siya, mga ganun. Mayroong mga katulad dito na kasing presyo lang na naman, 5 pesos lang ang kada araw niya, konsumo sa kuryente. Yun sana pinapalitan ko nga kasi hindi na yata pumayag na palitan. Ganda, no? Ooh. Shiny, shiny. Ganito rin yung rating kapatid ko sa Montalban Simula Pasig hanggang Montalban, ilang taon na yun? Since 2006 pa yun So, ilang taon na? 6, 7, Hindi ako na magbilang. 16, 10 years. 17, 18, 19, 20, 22. 16 years na. Oh, ganun ba yung gamit niya? Kondura naman yata yan. Ay, tapos rin ba ito? Wala rin lang ganyan. Ang galing naman natin. Ang ano lang naman yan. Sapato. Mahilig ako kaso hindi nga pa naman tinatanggal yata ito. Muna, under observation muna siya, makatanggal.
paperwork. Oh, sharp. User manual. Ice cube maker. Isa lang. Ay, pag maliit siguro isa lang. Pag yung family size na yung dalawa. Diba? Semi-automatic to. Yung hindi mo na rin lilinisan pag nagde-defrost. Pipindutin lang dito. Tapos matunaw na siya. Tapos bababa na yung tubig na sa dito sa luman. Okay na, baka ano na. Okay na. Magta-time na yung video. Okay na, update na lang sa shorts sa ano, pag gumagana na.